Mga idol, kasabay nga po ng pag-ingay muli ng trade rumors ni Draymond Green, may lumabas nga pong balita na pwede na nga po siyang kunin na nagkaka sa kanya ang Dallas Mavericks. Yan naman ang ating unang storya dito sa ating panibagong video na ko na rin ang balitang pinahiya nga po ni Jordan Clarkson ang isang trash talker sa Toronto Raptors sa ang Tama nga si LeBron James na huwag i-trade si Rui Hachimura. Kaya mga idol, tara. Katulad nga po mga idol ng napag-usapan natin, umangat na nga po sa 15 wins, 14 losses ang kasalukuyang record ng Golden State Warriors bilang pang sampo sa Western Conference matapos silang manalo sa kanilang last game laban sa Portland Trail Blazers at magkaroon ng 5 game winning streak. At lahat ng iyan nagawa ng kanilang kupunan kahit wala si Draymond Green na siyang nagdadala lamang nga daw ng problema matapos ang mga gulong ginawa nito. Kaya dahil dyan na umingay na naman nga po sa social media ang trade rumor sa kanya since kailangan na nga talaga nila tong bitawan kung gusto man nilang tuluyang makawala sa ibinibigay nitong drama. At base nga sa pinakahuling inalabas sa balita mula sa isang NBA insider ang Dallas Mavericks nga ang nangungunang kupuna na posibleng makakuha kay Draymond Green sa isang trade kapalit sina Derek Lively Tim Hardaway Jr. at isang future first round pick na mapapakinabangan ng husto ng Golden State Warriors. Samantala, pumunta naman tayo sa ating pangalawang storya sa balita nga, Pinahiya nga po ni Jordan Clarkson ng isang trash talker sa Toronto Raptors. Matapos nga po mga idol halos ilang linggong pagkawala ni Jordan Clarkson sa lineup ng Utah Jazz Bunsod ng injury sa wakas, pinayagan na nga po siyang makapaglarong muli ngayong araw kontra sa Toronto Raptors kung sana siya lang naman nga ang nagbigay dito ng kanilang team ng panalo 126-119 matapos siyang magtala ng 30 points off the bench Siyempre, bukod dyan siya rin naman nga mismo ang nagpahiya at nagpatahimik sa isang trash talker ng Toronto Raptors na nagngangalang Scotty Barnes na ilang beses niyabangan ang Utah Jazz matapos itong magtala ng 32 points, 14 rebounds, 7 assists Yes mga idol, pinang tatrash nga nito si na Jordan Clarkson na hindi rin naman nila ikinagusto. Kaya matapos nga ang pagkapanalo ng Utah Jazz, bigla na lamang nga ditong nanahimik si Scotty Barnes. Habang dumako naman tayo sa ating huling storya dito sa balitang tama nga si Lebron James na wag i-trade si Rui Hachimura. Alam naman nga po ninyo si Lebron James nga talaga ang naging susi upang manalo sa kanilang game kontra sa Oklahoma dahil sa kanyang nakakabilib na performance. Pero hindi lang naman nga si Lebron ang bumuhat sa kanilang kupunan gayong meron na naman nga siyang kasamahan sa kanilang team na literal tumulong upang makabalik sila sa winning column. At eto nga walang iba kung kundi si Rui Hachimura na nakapagtala ng 21 points, 6 rebounds off the bench kasama na dyan ang ilang mga power move at dunk nito. Dyan palang lang nakikita dito na malaki pa rin ang naitutulong ni Hachimura especially pagdating sa pagtatala ng puntos off the bench. Kaya Tama lamang nga po ang mismong sinabi noon na karaang linggo ni Lebron na kailangan nga nilang panatilihin si Rui Hachimura sa kanilang lineup at hindi gamitin bilang trade assets. Kaya dahil sa tuluyang tinanggal na nga po ng Los Angeles Lakers si Rui Hachimura sa kanilang mga players na binabala kanilang itrade ngayong season. So yun lamang mga idol ang ating bagong video ngayon dito sa akin YouTube channel na ating pinag-usapan ngayon. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe na rin. Pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shout out sa lahat ng Soli J-Zone TV dyan. Maraming maraming salamat mga idol.